Sa mga naka-reader dyan. Out. Oo. Cameraman natin, pugi-pugi. Tingnan nyo lang. I-save nyo tong video. Kuha na ninyo kung paano magpalit na dimension. Ito yung may-ari nasa likod ko. Nakikialam. Oo, nakikialam. Okay, Maritis. Oo. Okay, Maritis. Ultimanitis tong may-ari. Bukas pa ito matapos. Yan. Ayan na. Iton. Then, simple lang. Nasaan na yung kunya? Rotiper 160. 160. Ha? 160 lang yan, 160. Dito mama, dito mama. Dito mama yung ano. Dito mama yung yun. Ayan na. May kickstarter ba to? Oo. Hindi na natin kabit yan. Okay, tingnan natin. Asan na yung ano? Asan na yung timing? Ito lang yung timing. Tayo swimming. Yan. Natatap dead center na. May piston. Yan, dito tayo sa mahirapan tayo nito kasi dito pa yung ano. Yan. Asan yung wallet na? Oo, yung wallet. Bala ko na din siya ni. Bos, ano dong? Dire kita. Oh, tapos kuptiri isa kamot. Yan. Ay kabit na yung intake. Intake cam. Dito naman tayo sa house. Oh. House. It's house. Ang galing mo, idol. Bakit ayaw? Sige ba, pihitin mo dong. Wala na? Yan na. Ha? Yan na. Wala na? Ayaw na? Dahil na. Ayan na. Itong cameraman ko, wala talaga. Nagkabit ako, di man lang, ano? Di pinlay. Hindi man lang tinira, di man lang pinitik. O, ayan, naka-install na. O, ito na lang. Ito ay importante, o. Itong camshaft, intake. Ito rin ang exhaust. Tingnan nyo na lang yung loob. No? Yung loob. Yan. Yan. Yung loob, yung point ng loob, paharap dun sa ano. Carb. Exhaust, siyempre, paharap din sa exhaust. Ganyan. Yan yan mag-sit. Tapos tingnan dito. Yan. Tingnan. Then, sa kabila, nasa na. Ayan. Okay. Sana. Reader to ha. Ito. Itong line ng ano, camshaft yan. Kita.
Sa kabila, ito rin. Yan. Tapos yung cam lobe, opposite. Ya? Opposite. Ito, cam lobe, opposite sa exhaust. Yan. Kung single cam lang, itong isa dito nakaharap. Dual to. Dito ang pinaka timing mark. Yan. Asa na yun? Yan ang timing mark. Okay. Tinuturo. Nagtuturoan sila. Ito nagtuturo dito. Ito din nagtuturo dito. Ayan na. Kabit na ito ni ano. Hindi si corrector. Yung mekaniko galing Korea, Indonesia. Okay. Okay. Ito yung cap. Yan. Ito yan. Mayroong ano yan. In. Ito naman yung IE. Exhaust, intake. Huwag yung pagpalitin ha. Ang tawag yan? Huwag yung pagpalitin, masisira ang buhay nyo. Wow. Masisira ang buhay mo. Ito, ano? Intake? Intake. Kailangan may palaging dalawang dawil yan. Ayaw, ba't ayaw? Yan. Yun o. No. Yung isa. Yan. Exhaust. Yan. Yan na. Din, asan na yung cup? Ito yung cup. May tatak din yan. Exhaust. Exhaust. Tira. Lagyan natin ng Cooking oil. huwag kalimutan maglagay lagi ng oil. Para hindi masisira yung cup natin. Kasi ito yung cup. Okay. Asan na yung mga dawil? Ilang dawil to? Isa? Dua. Dalawa. Puro malak kamot. Puro kang kamot. Sige lang. Puro kamot. Hindi na makita. Naka-zoom mo siguro na yan? Hindi man. Darong nga dia. Kameraman. Puro kamot nakita ko tao. Yun. Galing. May kabit na. Ito naman yung intake. Lagyan ng oil. Olive oil. Lagyan ng olive oil. Oh. Hindi to gear oil ha. In-use to ang nilagay ko, in-use oil. Yan. Ano isang dawil? Wala na. Wala nang dawil dong. Wala na, maurang itong dawil niya. Hindi pwede. Dalawa to. Anong gamit ng dawil? Ha? Yung iba sa nakakaalam, anong gamit ng dawil? Kunit. Ha? Hindi gumalaw. Anong gamit ng dawil? Dawil. Anong purpose ng dawil? Bakit may dawil? Sa sunod na natin yung pag-usapan. Ayan. Yun. God damn it. Limit. Tapos, kunting punas. Push na push. Ito, dapat ibaba to kasi sa gapal to. Yan. Sa gapal yan sa ano. Hindi man ito tanggalon na tay. Punas. Punas na punas.
Bukot lang ako tawag yan nagtay. Ito lang muna. Pagtawag ba gusto Yung unas natin kasi naubusan ako ng ano, yung tissue. Yung toilet tissue, maganda dito pang ano, unas. absorb yun. Yan. Sakto yan sa timing. Then, yan. Ayun. Ganyan yan ha. Then, ito yung bolt. Tandaan mo yung bolt. Kasi halo yung bolt natin, oh. Apat. Pagkaklase. Yan. Karton ba ton? Usa na ba yung magikuha ni mo dato na naman nagkuha na magkagsudan? Yung sa bata kayo nag-vlog bita. Ay, saba kay Biyaso ta. Sana may Tunok ba? Florin. Wala dito gikuha na ko Florin. Masisira yung vlog ni Hector Mechanic. Dili na ka isuot ng mga bata ako. Asa? Ha? Ono? Siguro gino? Tag-isa sila ba? Dili, ipikit ra sila. Ba? 3-5 na nga tambutso. kompleto ba? Nibol sila ulit. Kompleto? Hindi man mo nagpakitok sa may nalugito sa manok sa kwan. Ito ba? Dito. Ah, Ni. Bakit wala yung isa? nangitlog man ang itlog. Nangitlog man ang manok. Asan yung isa? Hindi ko inaga to. Napis ka buko. Dapat ito. Kuha ni sabay sa ina. Ang ito man, pang dito tayo. Pause muna. Ayan na. Yung mga bolt. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Ha? Ng bolt ng camshaft natin. Ayan. So, para ano, tingnan nyo muna level. Lahat. Pareho. No? Para sabay-sabay na paghigpit. Sige dong. Ilubog mo muna yung lahat. Saka ko na ano. Final. Daghan naman ko kuha na ni na kuan na himo na video hindi hait mo sa cellphone. Ito, sa pang documentary. Time out muna tapos si medyo matagal haba yung video natin. Focus ko muna. Katapos higpit. No? Dito kasi yung may-ari sa likod ko. Oh. Hassle. Oo. Okay. Tumitingin din yung may-ari kasi sa sunod daw siya na ang Yan ang titira. yan ang titira. Tanang sisira. Ibibigay ko tong video sa kanya. Tingnan niya lang yan. Ito ng pinaka-guide niya. Sa sunod, hindi na yan pupunta dito sa shop. Hindi na tayo magkapira. Logi tayo. Kasi sa susunod, siya na daw ang babanat. Wala nang problema. Ano yung halin? Sarili mo naman yung motor. Oh. Wag mo lang pagpraktisan yung hindi mo pagmamayari. Kasi pag nasira, sorry. Malaking Okay lang, kasi- malaking obligasyon. Okay lang kasi sa inyo pa rin. Pero pag iyong motor, pwede mong pagpraktisahan. Pag nasira, punta ka dito, ayusin natin. Sorry, mahal. Sa susunod, maano na yan. Madali lang magkabit ng ano. Suzuki timing chain replacement. Madali lang. Yan, pinahigpitan ko na kay ano, yung helper. Ngayon, helper ko kasi Suzuki to eh. Ang master na ito, mga Kawasaki.
Yung Big bike. X2R, yung X2R. Yo. Kawasaki ang master ito. Ah, Ninja 1000. yo. Ninja rin mo patay ninja. Oh. Umpisa to sa XDX, XD1, XD2, XD3, Protos, CT100, CT125, Barako, 1, 2, 3, yung Barako version. Itong master niya, yung mga Kawasaki. Bazari, tama ba yun? Kawasaki. Ay, hindi na Kawasaki yung Bazari. Ayun, Suzuki yung unit. Helper ni Hector to. In-helper ko lang muna. Hey, Raptor, alis ka dyan. Ito yung flywheel. No? Itong sa loob, ito yung one-way clutch. Ang starter, one-way clutch. Ito yung idler. Here. Yan ang ilalagay lang. Yan. Sod brother, sod. Waya. Yan. Ganun yung tipipis to. Then, yung ano niya. Siyempre yung pin. Tapos may spacer. Feeling niya. Tama yan. Yeah. Ano? Higpit na, higpit. Pwede na, dili na. Kailangan para di mataasan ko. Kanira. Hindi na mag-ball. Unto ng cable. Hindi na kauli. Ito ay ganito mo ba? Hindi na, yung tinadaw. Panabla. Diba, spark plug. Basic. Basic spark plug. Ito ng cable. Wala siya pabrik. Ubang gabrihan tong kuan. Bilada sa oil. Wala nga nila nakasukar. Okay. Play the music. May nag-advantage. Abelag sa asya. Bangga man. No? Timing natin ulit. Kumpak talaga. Okay. Gasket na dong. So, aso itong kunin dyan. So, Push na, push. ano. Okay. Asang pin? Bearing pin. Fairing pin. Armas sa ispota na. Balik na rin natin kasi yung grupo. Yan. Then itong special dose. Then asa mga isa kakuan? Tawag na? Dawil. Matay mo ragwa na dawil diya ba? Das cover. Isa diri. Wala man sa cover. Waya. Oh. Ganila So, na. Isa ramang good wing. Sige. Isa ramang good dawil. Timbong. Buat limbong. Dikit kan kulira. Saya lebih tahu. Ba? Kaya na. Nanti paklong. Yan, kabit na. Harness.
Adong, plaster ya dong. Simple lang ang magpalit ng ano, timing chain ng raider. Sundan nyo lang yung video. Kuwang-kuha na. Ang importante, yung timing lang ng dalawang camshaft, no? Tsaka dito sa crankshaft. Yan. Ito lang ang importante, timing lang. Ito lang. Tsaka dito sa crankshaft. Siyempre, yung higpit ng camshaft cap. Yung cap ng camshaft. Kasi alloy yung cap, alloy din tong head. Marunong maghigpit. Sige, ayun. Pira dong. Pero di ba ang isa rin niya, naapod sa ikuan? Timing chain. Oo. XRM mayroong timing chain. Ayan. Oh, medyo 75% na. Tapos na. Change oil na lang. Yes. Star. Testing na, testing. Okay. Kami starter euro na. Naka-neutral? Neutral dong. Yo. Tahimik na oh. Ayan ang andar. Asa man itong kuhan? Itong rubber, ang rubber. Rubber. Kaya itong nag-ingay oh. Yan, wala na. Balate. Madali lang. Sige, kabit. Nalang tambutso? Ang bilis. Anong gulo ba? Tang-tang. Aw. Itiri naman to sa iko. Oh, sige. Ikabit na ang bearing. Oh, tapos ang video malas na. Andar eh. Oh, ulit. B, start. Ayun. Wala. Okay talaga. Oh. Wala nang adjustment. Idle. Ganun pa rin. Balik sa normal. Wala nang ingay ang timing chain. Nung una, ingay. Gawa ng timing chain. Oh. Talas. Dong, napatay pong dong.